Isang SUV ang tumaob gabi nitong Martes sa bahagi ng Kilometer 6 Barangay Pacul, Naga City. Ayon sa PNP, nawalan umano ng kontrol ang driver ng SUV sa kurbadang bahagi ng kalsada hanggang sa sumampa sa sidewalk at mahulog sa kalsada. Bali po sir, noong May 12 ng past 11 ay may nangyari po na aksidente po dyan sa Barangay Pacul kung saan po ang embulto po na sasakyan ay Toyota Fortuner. Bali po tumatakbo po yung Toyota Fortuner mula po sa Barangay Pacul to San Felipe. Pagdating po dyan sa curb lane ng aksidente sa lugar ay nawalan po siya ng control at doon po sumadsad po yung sasakyan papunta sa road shoulder. At yun po sa tamo ng dahil po sa impact ay nagtamo po ng injury at damage po yung sasakyan at saka driver. Ayon pa sa PNP, maaaring human error ang dahilan ng insidente, kaya't may paalala ito sa mga driver lalo na sa mga patungo sa upper barangay ng lungsod na hindi pamilyar sa kalsada, maging maingat sa pagmamaneho. Posible po titingnan natin ang mga ganyang anggulo. Una po sa mechanical error ng sasakyan kung naging attributes ba siya sa pagkaroon ng aksidente, at isa ring tinitingnan natin yung human error. Baka naman po nagkaroon ng kapabayaan yung driver sa kanyang pagmamaneho. Yung kahabaan po ng Barangay Pacul, papunta po ng Barangay Panikwason, kung saan po nandun po yung mga resort na makikita natin dito sa Naga, ay medyo po frequent yung mga, sabihin natin, mga vehicular accident. Gayon pa man, yung ating pakiusap at paalala sa ating mga kababayan na pumupunta sa lugar ng Panikwason at magbiyahe papunta ng Pacul to Naga City ay magkaroon po ng defensive driving. Mag-ingat po palagi sa pagmamaneho. Gawa ng yung location po natin ay medyo maliit, yung kalsada, nasa tulin lang. Kaya pinapayuhan po natin yung ating mga kababayan na magmaneho po ng maingat at palaging alerto po para maiwasan po natin yung anumang sakuna or aksidente dyan sa lugar. Jan Amador, CSN.